ang unahin natin guys, kung papansin natin dito malambot, may mga area na malambot dito kasi guys, pakita ko sa inyo yung ilalim. Medyo madalang yung spring guys, tapos ang nilagay nila fabric lang, parang tinatalikay lang siya. Kung upuan mo to dito, malambot siya. Ngayon dadagdagan natin ng elastic strap, pag ganun guys, para mag-hold siya, medyo titigas siya, para pag upo ng may-ari ito, mag-hold siya, tapos hindi na siya masyadong ilubog. Bubutasan na natin guys dito sa ilalim, dito sa gilid, para pagsutin na natin tong strap na idagdag natin.
ito guys yung legs, di ko na lang siya pininturahan. Ang ginawa ko, dinikitagan na siya ng same fabric. No, tinan mo. Di ba okay naman ang ito?